Lalaki, patay habang sugatan ang kasintahan nito matapos saksakin ng hindi pa nakikilalang sospek sa Buwak, Marinduque. Tutukan yan sa report ni Dayan Loceliano. Ang masaya sana at tahimik na camping ng magkasintahan sa Buwak, Marinduque nauwi sa isang karumal-dumal na krimen. Ang lalaki, pinagsasaksak hanggang sa mapatay habang ang kasintahan nitong 17 anyos na babae, pinagnakawan na, ginahasa pa ng hindi pa nakikilalang sospek. Sa salaysay ng biktimang si Dina, hindi tunay na pangalan, habang nagkakamping sila ng kasintahan sa baybayin na sakop ng barangay Ihatub, biglang pumasok ang isang lalaki sa kanilang tent mag-aalas 2 ng madaling araw kanina at agad pinagsasaksak ang kanyang kasintahan. Nakatakbo palabas ng tent ang babae pero inabutan umano siya ng sospek. Pwersahan umano siyang pinaghubad ng sospek at saka hinalay. Nagtamo ng saksak sa leeg ang biktima. Matapos ang krimen, tinangay pa ng sospek ang kanilang mga gamit kabilang ang mga cellphone at pera. Pasado alas 5 na ng umaga kanina nang makahingi ng saklolo ang biktima. Sa ngayon po ay patuloy pa din ang investigasyon ng aming himpilan sa pangyayari upang makilala at matunton ang kinaroroonan ng sospek. At nakaantabay na rin po ang mga kalapit na bayan sa aming isinasagawang Uplan Buyong para rin po matulungan ang Buwak MPS sa pagkakakilanlan at lokasyon ng nasabing sospek. Kasalukuyang nagpapagaling ang biktima sa Marinduque Provincial Hospital habang puspusa naman ang isinasagawang manhunt operation para matunton ang sospek. Panawagan ng Marinduque Police. Panawagan lang po sa ating mga kababayan, lalo na po sa maaaring makapagbigay ng impormasyon na makapagtuturo sa sospek ay agad pong makipag-ugnayan sa aming himpilan. Dayan Loceliano, Balitang Southern Tagalog.